Rain may cry feet, torn anxiety. Hello mga kapugi! Welcome back to my YouTube channel. Ang gagawin ko ngayon ay manghihingi tayo ng pagkain sa mga tao diyang naliligo sa beach. Sobrang tindi nito guys! Mga kapugi, sobrang tindi nitong gagawin ko. Tingnan nyo, samahan nyo ako. Let's do this! Kol, mga kaploto, Kol, gutom kayo, Kol. Salamat, tadi ko na. Nakakapuluto man. Salamat, Kol. Ayaw ko luto, udaan lut. Ayaw ko luto, udaan lut. Ayaw ko luto, udaan lut. Sigarilyo ba? Dili ko sigarilyo, Kol. Kasawan. Akin na, okay na, Kol. Kaong ko luto, gutom ko. Wala akong mamaman. Bay, tubig bay, kasi batukan ka bay. Tubig bay, Batukan, tubig. wow, batukan ka. Tubig ni Kol? Oh, Bawak man tubig na, Kol. ano, tubig diri bay. Di may tubig, Kol? Dili, Tubig man? dili kaya. Di kaya man? Dili. Kaong ko, Kol. Gutom ko, Oh, Kol. sige, sige, kaon. Amin Uber. Tingnan ko luto tayo, gutom ko tayo. Salamat. Una, kanawa ka na. Man? Puto. Puto ka ang kuputo tayo, gutom ayaw tayo. Anong vlog? We wish you Merry Christmas. We wish you. Ito man? Sarap. Again. Nag-brief round ka. Iya, Ford. Sino dulu? Brief round ka na again. Ayan, Ayan na mga kapugi. Sa aking ginagawa ngayon, hindi ko akalain na akala ko party lang, birthday celebration nga pala ni Malot. Meron rin siyang YouTube channel, Malot channel ang kanyang YouTube channel. Please subscribe our YouTube channel. And meron din siyang kasama na si Yusa TV. At patuloy lang po kayong magsuporta sa aming YouTube channel mga kapugi. Patuloy yung suporta, huwag kalimutang mag-subscribe. Click the notification bell and like and share. Kung sino yung gustong magpa-shoutout sa next video, please comment below. Comment lang po kayo sa comment section. Maraming salamat po and God bless.